guys, magandang tanghali sa inyo lahat at welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon guys, dumating na yung ating order na mula sa ating Lazada. So nag-order tayo guys ng bulb housing para sa ating ilaw, sa ating canopy dito sa ating outdoor. Ngayon guys, bubuksan natin siya, so titingnan natin kung okay nga ba yung quality ng product na na-receive natin mula sa ating seller. So ngayon guys, sasamahan nyo ako ngayon. So ito guys, ito na yung ating item na na-receive natin, bali nakakahon pa siya. So yung binayaran natin is 1,192 pesos. And then yung kanyang quantity, ito, so yung quantity niya guys is 4 na piraso po. Bali yung type ng ating gagamitin na outdoor na housing ng ating ilaw is Nova Surface type. Downlight, kulay itim siya guys. Tingnan natin kung okay ba yung receipt natin ng item. Yeah, so naka-bubble wrap siya, so okay yan. Kung naka-bubble wrap, ayan. Itid lang natin siya rito. Ayan. Ito guys. Tingnan natin. Ayan, patong-patong yung kanyang kakadikit. Ayan. Tatago natin yung resibo kasi kailangan ito ng may-ari eh. So, pipigil lang natin siya dito. Doble-doble yung patong. So ito okay na yan. Ilang pala, tatanggalin lang pala. So, ayan. Ayan guys, ito na po siya. Ayan, so malaki. Ayan, ito na po. Ito guys, itong ating ilaw na ilalagay sa labas. So ipipix natin siya guys sa labas natin. Ayan. So isa siya, isa dito. Okay. So dalawa. So okay. Dalawa. Lock. Ayan. Apat. So, okay guys, yung ating item, ito. Ayan. So, ito yung tsura niya. Ito yung likod natin. So, madali lang to install sa likod. Madali lang to install guys. Itong ganitong item. Easy lang to. Ayan, so yung kanyang linya, itong green, ito yung ating ground, yung itim, tsaka yung puti isa, ito yung ating line 1 tsaka line 2 kasi ay line to line connection natin sa ating lugar. So, ganyan lang guys yung idea. Ayan, so okay guys, yung ating item kompleto. So, ayan, okay po lahat. Ayan. Ngayon guys, yung install ng ating mga bulb housing na ito is dito po natin siya install sa labas. Ayan, sa outdoor natin yan guys. Ngayon guys, hindi pa rin siya ma-install dito. Ayan, kuha ng wala pa ditong katungtungan dyan. So mahirap, kailangan na meron pa tungtungan bago ito siya install dito. So medyo mataas yan. Ayan. So yun lang guys, in-review lang po natin yung na-receive nating item na mula sa ating seller. So okay naman yung ating product. So ano na lang, install na lang po natin sa mga susunod na araw. Sa mga di pa pala sa subscribe sana guys, na support tayo yung channel ko, click notification bell para lang ititis sa aking bagong video. Yung dito na lang muna and see you in my next vlog. Thank you.